guys! Welcome back to my YouTube channel. This is NicoletteStar at kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel at nagustuhan mo ang video ito, just like this video, subscribe, and hit the notification bell para lagi kang updated sa aking mga next videos. So, umuulan ngayon guys. And for today's video, ipapakita ko sa inyo kung paano gawin ang hatching. Let's go! So ayun guys, sana nakatulong at kung nagustuhan niyo ang video ito, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe at mag-hit ng notification bell para lagi kang updated sa aking mga next video.